Wala. Balik ka nga dito. Uwi ah. Ang sinisigawan si Papa. Sinti nyo rin. Pasok na nga lang. Nakainom ka? Ka ba ganyan? Meron siya? Ma! O si Mama. Talaga? Kuya. Ano? Abi, ano? Naman po. Hindi ba? Boyfriend. Oo, kuya. Handa na nun. Papa? Ito na, Abi. Abi, ano yan? Buntis ka? Ano, Abi? Hindi sinasadya. Kuya. Bata mo pa? Ano ba bang gusto mo? Ano po ang gusto ko? Kailangan ko. Doon ang totoo niyang pamilya. Ibiro kayo? Mag-aasawa din pala siya. Abi. Saan ka na naman ba galing? Anong pakialam mo? Kuya mo ako. Kaya may pakialam ako. Alam ko, lahat naman kayo walang pakialam sa akin. Lalo na si Mama. Ano bang pinagsasabi mo? Wala. Abi! Abi! Bumalik ka nga dito! Tay. Mana po? Brian, nasan si Abi? Nandun po sa kwarto niya, Tay. Hindi niya ako hinintay sa eskwelahan niya. Sinundo ko pa naman siya. Ganun po ba? Hindi po ba siya nag-chat sa inyo pa? Hindi naman. Sige na anak, papahinga muna ako. Sige pa. Abi, Bakit po? pumasok ka ba kahapon? Sinundo kita sa school mo, pero wala ka na daw. Maaga kang umalis, sabi ng teacher mo. May pinuntahan lang po ako. Bakit hindi ka nagpaalam sa amin? Paano kung may nangyari sa'yo na hindi maganda? Eh, maaga naman po ako umuwi ah. Kuya Abi, huwag mo sinisigawan si Papa. Hayaan mo ng kapatid mo, Brian. Ayos lang. Makaalis na nga. Pa, ba't yun naman pinapabayaan si Abi ng ganun? Kaya nagiging ganyan yan eh. Kasi kinukonsinti nyo rin. Hayaan mo ng kapatid mo, Brian. Baka mas lalong magrebelde yun. Kaya pinapabayaan nyo siya. Ganon. Makapasok na nga lang sa trabaho. Kung nandito ka lang sana, Mitch, hindi ganito ang pamilya natin. Nasaan na kaya si Abi? Pa, wala pa ba si Abi? Wala pa nga, anak. Ikaw kasi pa eh. Pinapayagan mo kasing umalis ng bahay. Kaya ayan tuloy. Minsan, umaga na akong umuwi. Kaya nga, anak. Minsan kasi, nagtatalo kami pag hindi ko siya pinagbibigyan. Pa, hindi naman po masama na pagbawalan niyo siya. Kayo po ang magulang namin. Kaya kayo po ang masusunod, hindi siya. Lagi niya akong sinisisi kung bakit hindi natin kasama ngayon ang mama niyo. Pa, ano kaya kung puntahan natin si Abi sa mga kaibigan niya? Mas mabuti pa nga, Brian. Tara na pa. Abi? Nakainom ka? Konti lang, kuya. Abi, kababae mong tao, umuwi ka na lasing. Paano kung may masamang nangyari sa'yo? Kaya nga, Abi. Bakit ka ba ganyan? Palagi mo na lang kaming pinag-aalala. Pwede ba, kuya? Masakit ang ulo ko. Ang ingay-ingay ninyo.
Abi, hindi ka na ba pwedeng pagsabihan? Ha, Abi? Nakita nyo na ba? Nakita nyo na kung anong ugali meron siya? Si Mama ba yun? Ma! Abi? Sino yung kasamang bata ni Mama? Bakit niya ako iniwasan? Oh, hello Abi. Kuya, nakita ko si Mama. Nandito siya. Talaga? Oo, kuya. May kasama siyang bata. Ano? Sige, sandali lang. Pupunta ako dyan. Ryan, saan ka pupunta? Si Pa. Abi, nasan daw siya? Nakita niya daw si Mama. Ano? Saan daw? Doon daw po sa bayan, sabi ni Abi. Nakausap ba niya? Hindi daw po, dahil mabilis na nakalayo si Mama. Sige na po pa. Pupuntahan ko lang po si Abi Ha? Bakit naman? para po makausap namin si Mama. Sige na po. Huwag na, anak. Bakit naman po pa? Ang ibig kong sabihin, baka mamaya wala na din yon. Hindi po pa. Kailangan ko siya puntahan doon. Sige na po. Anak, wala ka pang alam. Hindi pa siguro ito ang tamang panahon para malaman mo. Abi! Saan mo nakita si Mama? Nandoon po siya kanina, kuya. Nagmamadali siyang umalis. Saan kaya siya pumunta? May kasama siyang bata kanina. Hindi ko alam kung sino yon. Sabi kanina ni Papa, may hindi pa daw ako alam. Ano kaya yun? Hindi kaya may ibang asawa na si Mama, kuya. Hindi na kasi siya umuwi sa atin. Hindi ko rin alam, Abi. Ang sabi mo nga, may kasama siyang bata. Hindi ba magandang kumpanya pinapasukan ni Mama? Sabi niya noon. Pero, hindi ko alam, Abi. Bakit kaya madalang na lang natin siya makasama, kuya? Baka naman busy lang si Mama. Kaya madalang lang natin siyang makasama. Tara na, Abi. Hintayin na lang natin siguro yung tawag ni Mama. Sige, kuya.
Hello, Berto. Mitch, napatawag ka. Berto, nakita ko ni Abby kanina. Bakit? Nasaan ka ba? Lumabas lang ako sandali kanina at may binili. Hindi mo man lang kinausap si Abby. Paano kapag nalaman nilang katotohanan? Sa susunod, mag-iingat ka. At huwag kang magpapakita. Anong gagawin ko? Wala naman akong ibang pupuntahan. Basta, magtago ka lang. Kung bahala sa kanila. Sige, susubukan ko. Gawin mo. Ayan, na ako. Sige. Sino yung kausap mo? Boyfriend mo? Oo, kuya. Bakit ba? Eh, ang tanda na nun. Bakit kung mas matanda siya sa akin? Ano naman ngayon? Ikaw, Abby, tigilan mo yung mga ginagawa mo. Nag-aaral ka pa. Huwag mo nga akong pakialaman sa mga gusto kong gawin. Ayoko lang na mapahamak ka, Abby. Kung si Papa nga, hindi ako pinagbabawalan. So okay lang sa'yo na kung sino-sinong lalaki ang mga kasama mo. Bakit? Masama? Akala mo ba si Mama, hindi yun naganap ng iba at pinagpalit si Papa? At paano mo naman nalaman na ganun yung ginawa ni Mama? Ha? Kuya, kitang-kita ko na nga si Mama na may kasamang iba. Bakit? Hindi niya ba yung anak sa iba? Hindi ba tayo nakakasigurado doon, Abby? Basta, walang makakapigil sa mga ginagawa ko. Opa, O na, kararating mo lang din ba? nandiyan ka na pala. May pag-inuman lang ako doon sa kapitbahay natin. Siya nga pala pa. Si Abby, hindi pa ba nakakauwi? Wala pa naman mula kanina. Sige na, anak. Magpapahinga muna ako sa loob ng kwarto. Sige pa, pahinga ka na muna. Ang ganda ng mga pinamili ko. Saan ka galing? Ako? Nag-shopping. Obvious ba? Kasama mo siguro yung boyfriend mong matanda. Wala ka nang pakialam dun. Ano ba talaga, Abby? Mag-aaral ka pa ba o hindi na? Bakit na naman ba, kuya? Anong problema mo? Pati pakikipagkasintahan ko, pinapakailaman mo. Dahil lang gusto ko, mag-aral ka muna. Hindi yung kung ano-ano yung mga inaatupag mo. Yan ang hirap sa'yo, kuya. Pinapakalaman mo lahat ng diskarte ko sa buhay. Alam mo ba kung bakit? Ha? Bakit, kuya? Dahil ako lang naman ang sumasagot sa lahat ng mga gastusin sa pag-aaral mo. Pagod na ako maging kuya mo. At pinagsasabihan kita, hindi ka naman nakikinig. Hindi ko sinusumbat lahat ng ito, Abby. Pero sana, maging matinukang anak at kapatid. Bakit? Ako lang bang pabigat sa pamilyang ito, kuya? Bakit hindi mo tanungin si mama kung asan siya ngayon? Nakakasama ba natin siya? Di ba hindi? Ako rin naman, Abby. Hindi ko alam ang kasagutan. Pero sana hindi ka ganyan. Imbis na magrebelde ka, magpakatino ka naman sana. Alam mo, kuya, kung ano ang hinahanap ko? Pagmamahal ng 10 pamilya!
Berto, Mabuti naman, pinagbigyan mo ko na magkipagkita sa akin. tumakas lang ako sa bahay. May problema kasi kay Abi. Ha? Anong problema? Kasi si Abi, habang tumatagal, hindi ko na makontrol ang ugali niya. Bakit hindi na lang natin sabihin ng buong katotohanan? Hindi ko alam, mates. Natatakot ako. Kailangan ka nila, mates. Nakikiusap ako. Pero Berto, may sariling pamilya na ako. Alam mo yun. Oo, alam ko. Pero ikaw ang... Sandali lang, may tumatawag sa akin. Hello? Oo, sandali lang, papunta na ako. Berto, pasensya na ha. Tsaka na lang tayo mag-usap tungkol sa mga bata. Sige, alis na ako. Sige, mag-iingat ka. Pasensya na ha. Pwede to. Abi, ano yan? Akin na yan. Ano yan? Buntis ka? Ha? Kuya, Abi! Ano, Abi? Magsalita ka! kuya, hindi ko sinasadya. Sino nga man yan? Sino? Ano, Abi? Magsalita ka! Anong nangyayari dito? Si Abi. Buntis. Buntis ka? Tay, hindi ko sinasadya. Hindi sinasadya? Ilang beses kitang pinagsabihan, Abi? Sino nakabuntis sa'yo? Ha? Yung lalaking nakita ko noon na kasama mo? Ha? Siya ba? Kuya, mahal naman daw niya ako. Abi, ang bata mo pa? Hindi mo man lang kami naisip? Nagpapakahirap kami ng kuya mo para maghanap buhay at matustusan ang pag-aaral mo. Pero ito lang ang sukli mo sa lahat ng iyon. Lahat binigay namin sa'yo. Ano ba bang gusto mo? Alam niyo kung ano po ang gusto ko? Si Mama! Siya ang kailangan ko! May sarili na siyang pamilya. Ano pa? Sinasabi ko na nga ba eh. Tama ako, di ba? Totoo yung kutob ko! Kaya pala hindi na tayo inuuwian. Kasi may iba na siyang pamilya. Oo. At yun ang totoo niyang pamilya. Ano? Anong ibig niyo sabihin pa? Hindi siya ang tunay niyong ina. Ano pa? Sabihin niyo nga sa amin na nagbibiro kayo? Naguguluhan ako pa. Aalis na ako, Berto. Ikaw nang bahalang magpaliwanag sa mga bata. Akala ko ba hindi mo kami iiwan? May kasintahan na ako, Berto. Hindi na siya pumapayag na manatili pa ako dito. Wala akong magagawa.
Desisyon mo yan. Hindi ko naman hawak ang buhay mo. Pero, paanong mga bata? Ikaw yung kinilalang ina nila. Ikaw ang bahala, Berto. Kung sasabihin mo ang totoo o hindi sa kanila. Hindi ko kayang sabihin sa kanilang totoo. Dahil alam kong masasaktan sila. Kapag nalaman nilang namatay sa trahedya ang mama nila. Nagpapasalamat ako sa iyo, Mitch. Sa tagal ng panahon, pinaramdam mo sa kanila ang pagiging mabuting ina. Wala yun, Berto. Dahil napamahal na rin sa akin ng mga bata. Masakit man sa akin yun, pero kailangan kong gawin. Bahala na siguro, Mitch. Kapag nagkaisip na sila. Tsaka ako na lang sasabihin ang totoo. Ikaw ang bahala, Berto. Matagal nang walang mama nyo. Kapatid niya si Mitch. At kambal niya ng mama nyo. Kaya si Mitch ang tumayong nanay ninyo simula nung mga bata kayo. At si Mitch ang tumayong mama ninyo at kinilala niyong ina. Pero bakit hindi nyo pinagtapat sa amin yun pa? Hindi ko na pinagtapat sa inyo. Ang buong akala ko mananatili sa atin si Mitch. Hindi nagtagal, mag-aasawa din pala siya at bubuo ng isang pamilya. Ibig sabihin po, anak niya yung nakita ko po noon? O Abi, kaya hindi na siya nakakapunta dito sa bahay. Ayaw siyang payagan ng asawa niya para hindi na tayo magkaroon ng koneksyon sa kanya. Ngayon, naiintindihan ko na po pa. Pa, ang dami nang nangyari bago nyo sabihin ang lihim na to. Kaya nga po pa, sana pinaintindi niyo po sa amin. Wala akong pagkakataon mga anak. Dahil alam kong masasaktan ko kayo. Sa una po talaga, masasaktan po kami pa. Pasensya na kayo mga anak. Dahil inilihim ko ang buong katotohanan. Kahit wala nang mama niyo mga anak, mahal na mahal ko kayo.